And we're live. Magandang hapon po sa lahat. Welcome to our press conference about our post-holiday health updates sa ating mula sa DOH Bicol CHD. So magandang hapon po sa ating media partners na nakatutok sa atin or kasama natin dito sa WebEx Live, and also sa lahat po na nakatutok sa ating Facebook Live as well as sa ating YouTube. So sa ngayon po, magbibigay lang po kami ng health updates, mga kailangan malaman ng publiko pagkatapos ng pag-celebrate ng holidays. At upang po malaman natin ang mga patungkol dyan, ay kasama po natin ang ating Regional Director na si Dr. Ernie V. Vera. Doc Vera, magandang hapon po sa iyo. Magandang hapon po sa lahat. Magandang hapon po. Joanny, magandang hapon. Alright, good afternoon po, RD. So, message po for our media and the public. Okay. Maraming na po sa Gabos. Sarong maugma na bagong taon sa Indo. Sa ating pagdiriwang ng Pasko at bagong taon, ang inyong kagawaran ng kalusugan, kasama na ang mga health workforce, ay patuloy na sinisigurado ng inyong kaligtasan. Nagkaroon pa rin tayo ng patuloy na pagbantay sa COVID-19 at iba pa mga sakit. Pati ang fireworks-related injury. Patuloy ang aming paalala sa pag-iwas sa mga ito. Ngayon nais namin magbigay ng ilang updates kaugnay sa ating kalusugan. Simulan natin ang ating fireworks-related injuries surveillance na nakalap mula noong December 21, 2022 hanggang January 6, 2023 sa ating mga sentinel sites. Mayroon tayong total cumulative na 20 o 20 fireworks-related cases sa Bicol Region. Sa mga natukoy na uri na nagamit paputok, Wheaties, Lucis, 5-star, improvised cannon, fountain, Watusi, Piccolo, stray bullet. Ang Wheaties ang nangunguna na may pinakamaraming naitalang fireworks-related injuries cases. Ngunit, mayroon po tayong naitalang mga fireworks-related injuries na dahil sa boga na ito po ay pinagbabawal. Karamihan sa biktima ng paputok ay edad 18 o 18 anyos, pababa o minor de edad. Kaya lubos ang aming pakiusap sa ating mga magulang na bantayan ang inyong mga anak. Sa ating pagbantay sa mga naputukan, aming pasasalamat sa public enforcers at iba pang kasangkot na ahensya na nagkaisa sa ating adhikain kontra paputok. Aming pasasalamat rin sa ating media partners sa pagpalaganap sa publiko sa mga panganib ng paggamit ng paputok at pagsulong ng ligtas na gawain at alternatibo tuwing may selebrasyon o holiday. Hindi naman natin inaabot ang ating adhikain na walang mabibiktima ng paputok. Hiningi pa rin namin patuloy na kooperasyon ng lahat upang sa mga sumusunod na selebrasyon ng bagong taon ay wala nang mabiktima ng paputok o mas mabawasan ang mga naging biktima. Hindi lang ang mga delikadong gawain tuwing selebrasyon ang nagdudulot ng pinsala tulad ng fireworks-related injury, kundi pati na rin ang posibilidad ng COVID-19
maiwasan ito sa pagsunod ng health protocols sa tulong ng pagpapabakuna. Ang Kagawaran ng Kalusugan ay nagpalabas ng Regional Memorandum patungkol sa heightened alert sa COVID-19. Ito ay kasunod ng pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa China. Kaugnay nito, ang DOH Bicol CHD ay nagbibigay abiso sa lahat ng Bicolano para sa patuloy na kooperasyon kontra COVID-19. Ang pagtaas ng kaso ng COVID sa China ay nagpapakita na may posibilidad pa rin tumaas ang mga kaso ng COVID-19 sa ating rehiyon. Mahalaga ang patuloy na pag-iingat sa pamamagitan ng pagsunod sa minimum public health protocols o pagpabakuna at booster. Ang mga bakuna kontra COVID-19 ay lubos na nakakatulong sa pagpapababa ng malubha at kritikal ng mga kaso ng COVID-19. Ngunit, pinapaalala namin na ang immunity o protection mula sa bakuna ay bumababa makalipas ang ilang buwan. Kaya mahalaga ang booster shots. Sa kabila ng kahalagahan ng booster shots, kami ay nalulungkot na sa kasalukuyan nasa 15% pa lamang ang fully boosted sa Bicol Region na nagpapabooster. Ipinaalala namin sa bawat Bicolano na ang pagprotekta sa inyong kalusugan tulad ng pagsuot ng mask at pagpapabakuna ay desisyon at kapangyarihan na nasa kamay ng bawat individual. Hindi nakasalalay sa isang ahensya o sektor lamang ang pagsugpo sa COVID-19 o pagpapanatili ng iyong kalusugan. Bawat isa ay may responsibilidad sa layuning ito. Huwag nating sayangin ang bawat pagod at pagsisikap ng bawat isa sa atin upang masugpo ang COVID-19. Malayo na ang ating narating, ngayon pa ba tayo titigil? Sama-sama tayo patungo sa better normal na malaya sa pandemya. Tulong-tulong tayo upang makamit ang healthy Bicol at healthy Pilipinas. Diyos mabalo sa inyo gamos. All right, thank you very much, RD Vera, for that short updates. So we would also like to acknowledge po yung mga present sa ating press conference for today. We also have with us our regional epidemiologist, Dr. Aurora Teresa de Luro, our ERID coordinator, our emerging infectious disease coordinator, Dr. Lulu Ramos Santiago, our NIP medical coordinator, Dr. Desiree Briseño, the head of the Health Promotion and Communications Cluster and the Non-Communicable Cluster, Dr. Monray Aysaya, and the Senior Health Program Officer or our Program Manager for Paputok, Mr. Sam Banico. So now we will be answering questions po na na-receive natin in advance. And of course, we still have with us Dr. Vera to answer the first questions that we received. So Doc, for our first question na na-receive natin from the media, what were the measures done by DOH Bicol upon release ng memorandum about the heightened alert ng China? We convened the Bicol Interagency Task Force last January 4 to tackle this concern. We sought the cooperation of different agencies concerned to prevent the increase of COVID cases in the region. Kasi nung January 4, bilang ang Department of Health po kasi ay ito sa mga head ng health cluster po. Pinatawag po namin sila and we discussed po to them the importance po ng panibagong pagbantay ng rehiyon sa COVID-19. Dahil nga po yung aming nakuha memorandum galing sa Central Office, ito po ay nagsasaad na dapat po ang bawat rehiyon ay may panibagong preparasyon po for COVID-19. Kasi po ngayon, kung titingnan niyo po, mataas po ang COVID cases sa China. And
nakasarado po sila ngayon, naka-lockdown. Pero there will come a time po na magbubukas po uli sila and they will be sending a lot of tourists again to the different countries in Asia. And isa na po dyan ang Pilipinas na napupuntahan po, pinupuntahan ng kanilang mga turista. So, hindi ho natin binabaliwala na ang mga karamihan po niya, hindi natin alam kung sila po ay infectious o may infection na dala. So, kaya tayo po dito sa rehiyon natin, alerto ho po tayo, we have to prepare the region for a possible entry po of these tourists from China na of course darating yan sa Manila. Then from Manila, magkakahawa-hawa sila doon. Kung meron man, then puno na yan. Sunod-sunod na po yan. Gaya na nangyari po noong 2018, 19, and 2020 na sunod-sunod po yung kaso dito sa atin which basically came from other regions. Kaya yan po ang ginawa namin. We have to convene the BIATF dahil ito po yung task force po na may mandato po sa COVID. Tusog po ng COVID sa Bicol. Salamat po. Alright, thank you, RD. For our next question, this is about our COVID-19 cases sa Bicol Region. Kung nakapagtala daw po ba tayo ng pagtaas sa COVID-19 cases noong nakaraang holidays? Base po sa datos po natin sa COVID-19 cases, sa Morbidity Week 52, ito po ay December 25 to 31, 2022, ay nakapagtala tayo po ng 57 new COVID cases. Kasama na dito sa bilang ang isang case na na-detect natin na taga-ibang rehiyon. At kung kukumparahin natin ito sa mga nagdaang linggo, meron tayo na italang 77 COVID-19 cases. Bahagya pong bumaba ng 26% ang cases natin dito ngayon sa Bicol, sa nagdaan na linggo. So mababa po siya ngayon. May bumaba po siya ngayon compared sa ng last week. Thank you. Alright, next question po, Doc. Ito po karaniwang question na nare-receive natin mula sa media. Ano ba ang BF.7? Mas malubha ba ito sa iba pang variant? Ang BF7 variant ay Omicron variant pa rin na subline age po ng Omicron, BA.5. Potential po ito to be more transmissible than the wild BA.5 at meron immune-evading properties. Ibig sabihin po, madali po ito makahawa at kung mabilis din ito makalusot sa ating katawan, nakakapagtago po siya sa mga bantay ng ating katawan, yung ating mga immune system po, nalulusutan niya po ito. Pero did not suggest any difference po in disease severity po. So wala din kaibahan po siya. Even though mas mabilis siya po, makahawa, pero yung severity niya po, parang regular lang po siya. Related question po, Doc, about BF7 is kung mayroon na daw po ba nitong naitala sa Bicol Region? As of January 4 po, wala pang naitalang BF7 po ito sa atin. Still related Wala pa po. siya, wala pa. Okay, thank you po, Doc. So, still related po sa ating genomic sequencing. Kung mayroon daw po ba tayong pinapadala pang specimen sa PGC for genomic sequencing? Tayo po ay patuloy na nagpapadala sa Philippine Genome Center at Research Institute for Tropical Med or ITM ng mga samples na pasok sa criteria para sa whole genomic sequencing. Para patuloy natin na nababantayan ang ating komunidad at ang ating rehiyon sa iba't ibang variant ng COVID-19 po. So tuloy-tuloy pa rin po tayo. Continuous po tayo nagpapadala po ng mga ating mga samples for genome sequencing po. Next question po, Doc, is Stephen Fenol, alright. Dr. John Doc, kung mayroon pa din daw po bang posibilidad na magkaroon ng surge sa COVID-19 cases? Dr. Robert Mayroon pa rin posibilidad na tumas ang kaso ng COVID sa ating rehiyon. Lalo na kung hindi natin susundin po yung ating mga palaala sa basic health protocols at of course magbabakuna. Ang pagtaas ng kaso sa China po ay isang ehemplo na nagpapakita na maaari pa rin tumaas ang kaso kahit saan man na parte ng mundo. Kaya patuloy po natin hinihingi ang kooperasyon ng bawat isa. Meron pa rin hong pag-asang tumaas yan. So ang panglaban ho natin ngayon basically is dapat mabakunahan po
at sumunod po sa health protocols natin. Yung basic po na ginagawa natin noon, sa pa rin noon natin gawin ito. Thank you. Alright. So, Doc, may mga questions din po tayo na-receive regarding COVID-19 vaccination. Considering daw po ba na mababa ang coverage ng nagpa-booster, ano ba ang strategy ng CHD para pataasin ito, lalo na may banta ng COVID-19 mula sa China? Maliban sa mga fixed sites, di ba, sa ating mga rural health units, sa ating mga hospital, patuloy pa rin ang ating setting-based strategy kung saan nagbabakuna sa mga opisina or workplaces, mga matataong lugar, katulad ng malls at po mga plaza. So, lahat man pong may oportunidad po tayo na kapag bakuna, ginagawa po natin at gagawin po natin yan para pataasin po natin yung coverage ng ating napakababang pagbabakuna dito po sa Bicol. Thank you. Another question po with regards to COVID-19 vaccination, kung ilan na daw po ba ang nabakunahan at nabigyan ng booster shot sa Bicol region? Roughly po mga 650,000 pa lang or 15% po Ilang boosters? ng total eligible population for booster ko ano ba ko. Napakababa po nito. Di nga ho tayo nakakalahati sa ating target. So roughly 1 million or 2, 1.5 million po na dapat mabakunahan pero ito lang po tayo, 650,000. Kaya hindi ho tayo magtataka kung sakaling may lumusob sa atin na panibagong strain ng COVID-19, malamang magkakaroon pa rin ho tayo ng mga sakit dito ng COVID. Marami pa rin mahahawaan, especially po yung mga hindi nagpapabakuna sa atin. Basically, marami pa rin ho sila. Alright. So, Doc, meron pa po dito questions about vaccination, kung ano pa rin daw po ang most challenging para sa Bicol pagdating sa pagbabakuna. Ang isa sa mga pinakamalaki pong challenges dito, ang misinformation po sa atin. Lalo kung ano-ano po linalabas ng ating mga marites. Sa kalsada, sa palengke, kung saan-saan. Lalo na sa pagdating sa extended shelf life ng mga bakuna. At isa po malaking problema po natin dito, isang malaking challenge, ay ang paniniwala po ng bawat isa. Especially po yung may mga religious belief na hindi po sila naniniwala sa pagbabakuna. Sampulan ho kayo. Meron ho kami pinunta na isang barangay dito sa Dalaga na ito po pala ay meron dito nagsusuporta na isang religious organization. Wala ho kaming nabakunahan sa mga bata at saka sa matanda. Nakakalungkot po yan. Ang point po rito is, andyan na po lahat na binibigay ng pamahalaan sa inyo. Dahil sa paniniwala nyo, ito ay walang bisa. Mapapasubo at napapasubo rin ang ating ibang kababayan na dapat po sana mabigyan ng bakuna. Hindi ito magandang practice dito pag ganyan po ang ating mga pananaw. Pagdating po naman sa booster shots, challenge pa rin po ang pagkukumbinsi at pagpapaunawa na hindi sapat ang primary series at kailangan ng booster shots. Kaya kasama rin po doon sa misinformation . Kung nabakunahan ka ng isa, dalawa, okay ka na. Bali po yun. Dapat may booster pa rin po ang bakuna sa COVID. Thank you. Alright. So, Doc, we also have questions with regards to firework-related injuries na na-receive na natanggap natin in advance from the media. So, one of which is, bakit daw na may naiulat na fireworks-related injuries sa PNP pero hindi reflected sa report ng DOH? Ang aming report ay based sa mga naiulat at nai-record sa ating Sentinel Hospitals. Magkakaiba ang source na pinagkukuhanan ng dalawang ahensya. Ang DOH ay nagbibigay po ng report sa PNP. Isang kaibahan na yun. Ang ating mga Sentinel sites, mga hospital natin, doon ho tayo kumukuha ng datos para sa DOH. Anong mga to? Yes po, Doc. We have BMC, Tanaga po yan, BRHMC dito sa Legazpi. We have Camarines Norte, Provincial Hospital. We have the BRG sa Cabusao, Naga City Hospital, JBDAP sa Ligao. Then we have EBMC, MPH at
SPH po sa Sorsogon. So ito po yung mga kinuha na natin mga datos. Kaya kung magtataka kayo, ano, ulat lang ho namin, nakikita ho namin sa Sentinel sites. Magtataka ho kayo bakit kami ay may Sentinel sites. Dito ho kami kumukuha ng datos for our trending ng mga kasos po dito sa Bicol. Hindi namin kailangan na pupuntahan isa-isa para malaman kung kumpira ang kaso nindo. Ang importante po, nakukuha ta sa trending per year kung ang kaso dito sa Bicol nagsasakat o nagbababa. Thank you very much. Alright, next question po, Doc, on fireworks-related injuries is paano daw po ma-regulate ng local enforcers ang pagban sa paputok sa different areas? Based sa ating may batas po ito, yung Republic Act 7183, mayroon tayong mga paputok po na legal, ngunit amin pa rin pinaalala sa lahat ang maaaring panganib na dulot ito. Dawa po ano iniyo, legal iniyo, pero kung masala nindo ang paggamit, injury din po ang abutin nindo. Kaya po, we have also strictly we have to implement Executive Order 28, Series of 2017. Ito po yung guidelines na nagpo-provide for the regulation and control of the use of firecrackers and other pyrotechnic devices. Ang importante po rito marketing na natin is para mabawasan po natin yung risk and injuries and casualties, we have to create po a community fireworks display. Ang simple kaani pong makikita natin is nainin po yung mga malls. If you go to Manila, you po sindang area naman talaga nagpapapurutok o fireworks. Iti po, kung araw ka nang gigibunta, in a certain particular community po, saro lang po ang nagpapaputok, eksperto yan, sa opportunity po yan, maiiwasan to sa tuyang pagpaputok. Rather po na nagpapaputok kanya-kanya. Especially po pag nakainom ng diet, nakainom na. Una kung ngaya, tingko kami kayo itong na-interview sa ospital, nagkawarasak sumuro. Hindi. Nawarak yan. Hinapot minata manong taano, ano nangyari dito sa muro mo. Una akong ngaya dok, nabutsan ako doon ngaya dok sulibinta do. Una akong ngaya na itapo ko, pero pala niya, dahil paghilinga ko ngaya sa kamot ko, di po minuto. Iyan po sa rakan example na nakainom na, buyong na, nagpapaputok pa. Na-wipe out mo yun eh. Ining apat na ining muro. Naubos mo yan. Example po siya. Yo? Thank you very much po. Alright. Next question daw, kung mayroon daw bang naiulat na naputulan ng kamay o daliri for this year? Fortunately po wala. Walang naiulat na naputulan ng daliri o kamay. Lahat ay ginamot ng mga ating hospital at nakawiho naman. Mga minimal lang po mga lugar dito, mga lacerations lang po. Dahil makita po nag-amputate po niyan. And magayon po yan. That is a nice, is fortunate po na araw lang pong inarabot ka yan ng mga para paputok ta. Thank you. Okay. Alright, Doc. So our next question po, ilang percent daw ba itinaas ng FWRI cases sa atin sa Bicol Region? Usually po, from the National Sentinel, nagkaigo po kay 71% na increase. Sa national po siya. Di sa to po sa sa regional, iba po kitang roughly mga 14% tuminaas. Minimal. Ang 2021 pa igo kitang 7, then from 2022 may 8 po. So we have a total of 43% in both sides. So we have at least may minimal po na improvement ho naman even though may injuries po mangyayari. Thank you. Alright, so now, Doc, we will be going through questions na receive pa lang po natin ngayon from our media partners. We have one with us from Mr. Ken Cabaltera. Kung mai-consider ba daw ng DOH na successful ang kampanya kontra paputok kahit na nakapagtala tayo ng 20 victims ng firecrackers? Mauranon. Pakiutog na tabi, Juan eh. Hindi ko nasabutan. Yes po. So, Doc, ito po yung questions ni Sir. Kung mai-consider daw po ba ng DOH na successful
ang kampanya kontra paputok kahit na nakapagtala tayo ng 20 victims ng firecracker. Pero tabi, ang objective ay zero casualty. Zero casualty po. And ang success po kang paputok na ini, fireworks-related injuries, ang prevention ng fireworks-related injuries is basically po cooperation po ng different agencies ta. Different government agencies involved. Nanyaw po duman sa batas, sa kanya po duman sa executive order. Plus, the local government unit, and of course, the population. Kung ini po magkaburunyog, na in harmony po kita magtatrabaho, na dapat zero, yan na po masasabi ka na successful kita. Even though po, ikaw kita 8, pero injury pa rin po yan nabibilang. Nadanyaran pa rin po sa ito mga akin. Nadanyaran po manggiraray. Thank you very much. Another question po this time from Ma'am Janessa Sevilla. Kung paano daw po tayo makapag-conclude ng totoong bilang ng naputukan kung nagsasakat o nagbababa ang sa hospital or Sentinel Hospitals data, like lang po ang pinagbabasehan at hindi po maisasama yung hindi from DOH like PNP. Ang ano lang po yan, is basically po trending lang. We are using trending po. We are using trending po siya. This is basically po an epidemiologic mechanism po para madali po mo ma-identify in a certain period of time kung ang sarong inisyatibo po nagkahalangkaw o nagkahababa. So this is just for purposes of planning, for purposes of advocacy campaign na ginigibo tayo iniyo. And of course, real time. Kaya mabilis po ang mga pag-decide kami kung nagdadagdag yan o diit based on a trending po na basically taken po from strategically located sentinel sites. Thank you. Alright. From Sir Luwens Parsena po, ano ang recommendation ng DOH para effective ang pagbawal sa mga fireworks na prohibited ng batas? Kung ano daw po ang rekomendasyon ng DOH para effective ang pagbawal sa mga fireworks na prohibited ng batas? Mga Yes po. Ano po ang mga recommendation ng DOH para effective ang pagbawal sa mga paputok na prohibited ng batas? Alam mo po, if you have to look po into the primary role ng bawat ahensya, nasa regulatory component po ito, kansarot ng ahensya. This is basically po the PNP. Hindi na po nagpupuon ang pagkontrol buda ng paputok. Sa PNP po, sa nag-regulate po kayan, sa DTI, siya ano kang presyo kayan. Kami po sa DOH, hudyan na ho kami. Aside, kami po nakikiaram na nga we go the advocacy campaign, for the pag na magamit ng paputok. At saka, kami po nagbubulong. So we start from the beginning and we serve to the end. So pag inipong tulong ahensya ini, plus the NGO, so sabi ko sa bago, tapos kooperasyon po kan pamilya, magurang, population, komunidad, mapokontrol na po ito. Sunodun tala po, kung gusto ninyo pong mahiling ang sarong ehemplo, ining community fireworks po siya, nakulang tabang po ini para ma-reduce ang injuries po ng fireworks. Kung nagpapara, kanya-kanya po kita, mabakal ako sa tindahan, mapaputok ako. Dahil naman po sigurado kung anong klase paputok yan. Kadaklan po, anya raw po sa tindahan bagagunyan, nga sa itabaw, no, regular na, legal na paputok. Pero nata nakakapuputok ka pa, napuputokan ka pa kadboga, napuputokan ka plapla, napuputukan pa, mismo nga ni tweeties na sinasabing legal, nakaka-cause pa ini yung injury.
So basically po, para madali lang yan, operasyon kang gabos sa ahensya para mag-set up po tayo isa ng community firework. Yun lang po. Dahil naman mahali po yan, tradisyon yan. At the end of the year, magpapapurotok. That's part of tradition and you just can't kill the tradition. So we have to just modify how we celebrate tradition po. We have to modify how we celebrate the New Year with using paputok. Thank you. Alright, still from Luwens Barcay ng question, Doc. Bumaba ba ang COVID-19 cases or tumaas? Ano ang posibilidad na mag-worst case scenario sa COVID-19? Okay? Bumaba ba ang COVID-19 or tumaas? Ano daw po ang posibilidad na mag-worst case scenario sa COVID-19? Anong senaryo? Worst case po, Doc. Pinakamalalang scenario, opo. Noon yan, mababa ang COVID ka. Bis naman sa report na sa tuyang Regional Epidemiological Surveillance Unit, mababa po ang COVID niyan. Ngunyan, ano nga sa sarong hapon? May posibilidad, ano daw po ang posibilidad na magkaroon ng worst case scenario sa COVID-19? Primero, let's look the big picture. Nagkaroon din po nito kayo ang mga early 2019, 2020s, na biglang nagdakol ang kaso sa NCR. Aram ko, kaya rin makita niya kamo media, kaya rin mata kamo dyan. Kung araw ka na mangyari, ini, kaya ito baga, duminakol sa kaso sa NCR na may nakarabot ng mga turista halis sa sarong bansa. Duminakol, di magtapos sa kuruli, sa kuya. Ini po ang senaryo na mangyayari. The same as the past years. Okay? Pero ngunyan, kung ika-bakunadong kompleto, halangkaw ang coverage ng bakuna digdisto sa region. Basically po, hababa ang coverage. Magsunod po kita naman sa public health procedures na. Minimum public health safeties. Magmask, social distancing. Kaya tan labanan si COVID. Dawa day ka mag-lockdown. Ang lockdown po, ginigibo na lang po yan ngunyan, granular. Kung talagang grabe nang sa sarong barangay, based sa surveillance, dapat ka mag-granular lockdown. Pero ngunyan po, kargado na kita. We have now identified best mechanisms to counter COVID. Bakuna po yan. Bakuna, bakuna, bakuna. Ako po senior na COVID po ako twice. Sa paglilibot ko po digdi sa Bicol. Dahil po ako kinamatian. Dahil ako na hospital. Ako po nagpa-examine lang tapos kay riba ko may simptomas. So of course that's routine. Part kan surveillance, magpapa-examine ako. Nakuha, positive. Natataday ako tinalaman na sarong senior na ako. Bakuna, kompleto po ang bakuna ko. 4. Kung araw po kani ang pananaw ta, na gusto tang malabanan si COVID, na aramtaman na may panlaban kita, magpabakuna kita. Dahil mapagsabi ni bakuna na pag may bakuna ka, dahil ka tatalaban ka. Lalo pag urang ka na, arog sa ko. Pero, dahil po kita maabot duman sa stage na nilalaagan ka ng oxygen, linalaaw ka na sa ICU, kuminsan nga po naluwas, horizontal na. Gadan, in short. Yan po ang primero panlaban ta. Yaon po gabos dyan. Nakalatag na po siya. We are talking po from experience. Kaya nga po kita nakakaruluwas sa kita. Dahil sa bakuna yan. Plus,
public health minimum standards po. Surge that will come, di bali po mag-surge, basta bakunado ka. Sumangaki talaga po na tinatalaban. Sumangaki pa na pintatalaban, basta kumpleto ang bakuna. Ang pag-iingatan lang po kung may surge, mga senior, na daing nagpapabakuna, haramon magpapabakuna. Ano daw nagngangalas nga na, kung mga, mga sobrang tagas kampayo kasi ng mga senior yung sa Bicol eh. Sa roon nagkaroon ako sa senior bakun matagas kampayo. Okay. Alright, Doc, we have question po from Sir Chris Novello. Kung pang ilan daw po ang Region 5 sa other region, sa buong region sa Pilipinas for fireworks-related injuries? I think we have, pang-apat po kita ko. So Sir Sam is here with us po. Maybe he can confirm po kung ikailan po ang Region 5. Sige na, For Sam. The next, siguro, I'm not sure it's 5 or 4. Hello sir, good afternoon po and sa lahat po ng nanonood at nakikinig. Region 5 po is 6 sa lahat po ng regions. Nung kwan po, before New Year, nasa within top 5 po tayo pero nung December 31 na po talaga, New Year's Eve, ayun, talagang si NCR na po talaga ulit ang nag-top po followed by Region 6 and Region 1. So 6 na lang po yung Bicol. And masyado pong malaki yung baya ng kwan sa atin kasi yung sa atin po is kwan lang naman. 20 less than. Yun na po. Thank you. All right, thank you po Sir Sam. So we have another question po, Doc Vera, from Ma'am Nancy from Radyo Pilipinas. Kung ano daw po ba yung most fatal case for the fireworks crackers related incident in Bicol? And then what was his or her reason in doing so? And if DOH personnel had a chance to talk to them po. Sam, please. Sam. Hello. So good afternoon. Hindi po natin ma-identify yung pinaka-fatal sir because lahat naman po talaga was minor injury. Wala naman po talaga naging major na kailangan i-amputate and wala naman pong pasyente na tumagal talaga na kailangan pong i-confine. So lahat naman po ay nakauwi naman po agad after mabigyan ng pangunang lunas, mabigyan ng masuture o matahi kung kailangan itahi, malagyan ng bandaging and resetahan ng antibiotic at higit sa lahat po importante din mabigyan ng anti-tetanus para sa mga pasyente po natin. Yun lang po. Thank you. Alright, thank you po Sir Sam. So may questions na po tayo dito again for COVID-19, still from Ma'am Nancy of Radyo Pilipinas. RD, among the provinces and cities in Bicol, can you give to us the best performing province for COVID-19 vaccination rollout? Okay, Dr. Lulu, please. Dr. Lulu. Or Dr. Das po. Or O Dr. Dr. Sige daw. Hello po. Dr. Au, si Dr. Au po ito. So yung Okay, latest proceed. yung latest pong report natin from the vaccination partners po natin saka dito sa office, yung nag-performing po talaga sa vaccination na na-reach yung targets among the provinces is Catanduanes and sa atin naman po sa mga cities is Naga City. So the rest po kasi kailangan po 'di ba maka-reach po tayo ng 90% or better. So kulelat po tayo sa buong Pilipinas. So we need to reach this year as fast as possible hanggang nasa China pa rin yung B7.1 yung targets na sinet po sa atin. Yan ngayon kanina pang sinasabi ng ating direktor na dalawang beses na nga po siya na COVID. Parang yung pag-isolate niya sa bahay ay ilang ano lang po, hindi siya umabot ba yung standard kasi bakunado siya ng 4 times. So very minimal yung
Halos ayaw na nga ni Arding magpa-isolate eh. Dahil minimal lang yung nararamdaman niya, sabi niya kanina. So yan po yung epekto ng magandang bakuna. 4 po ang kumpletong doses na kinakailangan po natin. Alright, thank you po Dr. Au, our regional epidemiologist. Another question din po from Ma'am Nancy still about COVID-19 vaccination. Among regions nationwide daw po, ano ang standing or Bicol region's rank for COVID-19 vaccination rollout? Dr. Au, please. I don't have the latest figures across, but yung dati nating pong na-maintain, Dr. Briseño can counter po. Palagi po tayong third from the last. Out of the 17 regions, so that would be mga 15th po tayo palagi sa hilera ng buong riyon. Unless meron po tayong bagong data that would show, umakyat na po tayo sa third from the last. Alright, thank you po Dr. Au. And next question din po, can you give us the parameters that we can finally say COVID-19 is over? Doc Vera? Basically po, as of now, pag nasa state pa ng Pilipinas po ng pandemic, the pandemic po is still going on. So COVID is still here, and we're still fighting COVID. Yan po yan. Alright, so yun po Doc yung ating questions na na-receive from the media. So I think kung may mga questions pa po tayo, you may send it to us sa ating group chat, the DOH Media. So yun po, that concludes our press conference. Maraming salamat po sa ating mga media na nag-attend sa ating press conference for today as well as nanood sa ating Facebook Live. So RD, for our take-home message po. Take-home message po primero po, tapos na kita na mag-fireworks, Let's focus again on COVID. Dahil mo po kami nananakot, tigdisto sa Bicol. Ang kami lang po, we're just thinking 2 to 3 steps ahead. For the Bicolanos, mandato mo po mag-service sa Indo. Hindi po nangyayari sa China kadakol-dakol pong kaso. Yan po sa mong iniisip. Kung mag-open yan, mag-open ang Pilipinas, magalaw ang turista. Na ang sitwasyon na po dito sa Bicol, hababao ng bakuna. Hababao po ang coverage. Ikalawa po, kung ang lumaog digdi, nagsasabing B7? Yes Am po. I right? B7. B7.1, Na ini po, sir. B7.2. Ini pong variant na ni, makaskasong po ini makaulakit. Dahil makaskas makaulakit po, ibig sabihin kaya, dahil tulos ini po na mamagnuhan ng mga nagdidepensa kan lawas. So sinasabi pong immune system ta. Ini ko ta po, matatabangan as itong ginhawa o lawas kung bakunado ka. Kompleto po ang primary series mo, kargado po kang booster na 2 beses man. Makusog po ang sa mong paniniwala na dawa may surge sa ibang lugar. Magdirigyan sa Bicol, kaya tang labanan. Pero pag-araw ka pong sitwasyon ta, 15% lang po kita na booster. Siguro is high time po na pag-isipan ta daw. Mapabakuna pa ko Ta ang COVID po, cycle po yan. Ngunyan dahil kita. Maayos kita ngunyan. As if we are living in a normal life. But in reality po, igwa po kitang danger na binabantayan. Na at this point in time, sinasabi ko po, dahil kaya kang Bicolano na lumaban, hampangan. Takulang po kita sa armas.
Sabi ko po nga naman sa ang bakuna. Tako niyan pong sinasabi na bagong variant na yan, makaskason makaulaki. Na hindi na mabantay kang lawas. Paano kung hindi ka bakunado? Kung saro lang ang bakuna mo, anong ihahampang mo dyan? Saro na nga ni bakuna mo, o dahil ka pang bakuna, senior citizen ka pa. Tapos ikakapasutaw mo may mga hilang. Comorbid ang sinasabi. Comorbid factors na darakan lawas mo. Sa kita pupurutong kaya. Yan ang siguro pag-hurup-hurupan na po. Ano po sa itong mga media? Siguro po makakatawan po kita. Utruhon ta po ang pagbabakunang makusog. Pakusugon ta po ang padakunon ta po ang mababakunahan, tanganing kumusog po ang lawas. Hilingon po ninyo oras na maglawag na yan digdi sa tuya, araw ka nangyari kan 2020, 2021, di ko lang po masabi kung ano po ang ilalabang kang Bicol. We go back again to the routine, ma-lockdown, masara kang border, kung makadipisil mo kang buhay ka ito, kada pang bakuna. Dit-dit, ma-lockdown ang sarong munisipyo, ma-lockdown ng barangay. Yan po ay maiiwasan na po kung bakunado ka. Makulito po ako sa bakuna, no? Yung po ang tanging panlaban. Urawang pong igwak kitang bakuna, urawang nagtatao ang gobyerno, nagbabakal ang gobyerno. Pagtatao sa Indo-Free. Ano po din na gusto ninyo? Mapabakuna ka mo, mabakal pa ka mo? Yan. Ang sa tuyan siguro po pag-hurup-hurupan. Tango niya po ang sistema. Sa diri mo na, bahala ka na sa buhay mo. Kung mapabakuna ka o dae. Ang mga ahensya po, nagpararamnan sa Indo, nag-inform na sa Indo, magpabarakuna. Responsibilidad na po nindo yan. Mga kababayan kong Bicolano na harap mo magpabarakuna. Responsibilidad mo sa diri mo kung ano mangyari sa imo. Responsibilidad mo sa pamilya mo kung mahawa mo yan. Nakulang ang bakuna mo. Responsibilidad mo yan sa komunidad mo kung anong klase ang status ng pagbabakuna mo. Yan po pag-hurup-hurupan na siguro. Nadakol na po medyos na ginigibo ang gobyerno ni Hensel Digdi sa Bicol para mapataas po ang coverage. Nga nagsasabi kami ganyan, arami na there will come a time mabalik si COVID. Nagmutate si COVID. Dahil ka mo naniniwala. Then, sa ito po yung ano yan. Deal nindo na po yan. Deal na po nindo sa buhay nindo. Mabalos tabi sa gamos. Alright, thank you very much po, Dr. Vera, for the updates and for answering our questions for today. Maraming salamat din po to Dr. Aurora Teresa Daduro, our regional epidemiologist, and Mr. Samuel David Banico. So that concludes our press conference for today. Magandang hapon po sa lahat. And sa muli po, mag-iingat po tayo at dyan pa rin po ang COVID-19. So sundin pa rin po natin ang ating mga health protocol. So good afternoon po. DOHCHD Servisyo sa Luzon. Kita ako, kita gabos, magtarabang, magkaigwang, maray na salud. DOH may dekalagad na servisyo. Magaling dulog ko nagtatawag nagpapadabang. Mga programa nagkasama sinda sa
serbisyo, mataw ang solusyon ang mga kahilangan. DOHCHD, DOHCHD, serbisyong saludo ko noon. Ika ako, kita gabos, magtarabang, magkaigwang maray na salud. Buon sa inulan, ipangaki sa kod na kita magdakula. Immunization, vaccination, sa tuig kinaon. Mag-ibo maagi, maiwasan ambisyon. Regular na check-up ang kaibuhan. DOHCHD, DOHCHD, serbisyong saludo ko noon. Ika ako, itagabos, magkarabang, magkaibang maray na salud. Balanseng, magkaon, tamang katurog, ehersisyo, magsumba, magpabibi, magtimbang. Dapat kita magmano, magpatisipan. Ano man sa tindang relihiyon, katinda sa buhay. Mga pagiramdam na mag-inig para iwaselang. Kita magtarabangan sa programa ka, Department